pwede naman ulit siyang ibenta para yung maging kopra siya. Pero kung ganitong ginagawa ko na parang pinipilit kong tanggalin, so pwede naman itong dahil maliliit na siya, pwede naman siyang gawin bukayo or anything na pwedeng maging candy siya. Pwede pa rin panggata, i-blend lang tapos gagatain, pwede naman. Pero pinaka the best na yung gagawing bukayo. Surprise kayo kung anong gagawin ko dito, but sa ngayon ito-try ko lang, wala pa akong idea kung para sa nito. Although gumawa na ako ng mas maliit, pero parang hindi ako masyadong satisfied sa maliit, kaya naghagilap ako ng malaking niyog. So later ko na lang isasabihin sa inyo kung ano ba talaga ito. Pwedeng paso, pwedeng eleganting paso, pwedeng expensive na paso, pwedeng pang decor sa bahay, anything na pwedeng gawin dito. Na-discover ko na, although hindi ko pa sasabihin, nakagawa na nga ako ng isa, pero tinatry ko yung mas malaki kasi ito maliit lang, at ito bulok na niyog na pinulot ko lang dyan sa labas na para i-experiment ko kung anong pwedeng gawin dito kasi sayang, naghambalang lang yung mga bulok na niyog yan sa labas na walang mga laman na pwedeng gawin. Pwedeng alkansya. So dito muna ako magko-concentrate. So sa ngayon ginagawa ko muna kung anong pwedeng gawin dito. Or mayroon na nga pala, mayroon na akong ginawa. So gusto kong i-try sa mas malaki. Baka mas maganda, mas malaki. Pansamantala, gagawin ko muna siya at bago ko i-reveal sa inyo kung ano talaga ito. Pinili ko tong mga malalaking niyog. So, bumibili ako ng niyog doon sa kaibigan ko dahil may niyogan sila. So, nakita ko meron malalaking niyog. Since na nag-experiment na rin naman ako, nakita ko meron silang malalaking niyog. Kaya, pumunta ako doon kanina, magkukupra kasi sila. So, namili ako ng malaki. So, ito talagang napakalaki ng niyog. Kitang-kita nyo naman. Ngayon ako nakakita ng niyog na ganito kalaki. At napakabagay, bagay na bagay doon sa iniisip ko na product kung ano yung gusto kong gawin. Dahil nabuksan ko na siya, unti-untiin ko nang tatanggalin yung laman niya. Although mahirap siyang tanggalin, pero kailangan kong tanggalin kasi pag natuyo siya, nabibiak yung baon niya. Kaya gusto ko matanggal na siya para yun, tapos na. Tapos yun, para lilinisin ko na lang yung bao, pakalinis ko, then yun, okay na siya. Okay na siya. Pwede nang i-experiment at pwede ko nang pinturahan. Pwede kong pinturahan kung pipinturahan ko. Anything na kulay. Pwedeng black, pwedeng puti, or pwedeng pula, pwedeng varnish lang. Pero mas pagbao kasi ng niyog, parang mas maganda yung tingnan yung natural. Kaya siguro yung natural varnish lang yung ilalagay ko. So ngayon, papatuyuin ko muna yung bao at tatanggalin ko yung laman. Tatanggalin ko muna yung laman bago ko patuyuin yung bao para hindi siya mabasag.
para matanggal ko yung laman, dapat ibiliad muna sa araw at least 1 day para umano siya, parang natutuklap yung laman niya sa kanyang bao, yung humihiwalay yung laman sa bao. Ayun, kasi pag ginawa ko yung parang gawin kong kopra, kadalasan kasi na nabibiyak yung baon niya. So kailangan hindi masyadong mainit yung pagpapainit sa kanya para humiwalay yung laman. Kaya binibilad ko ng 1 day, ng isang araw, para bago ko tanggalin yung laman niya. Katulad nito, medyo dikit pa rin, pero pinagtsatsagaan ko ng tanggalin para matapos na. Yung laman niya pwede pa naman gamitin, pwedeng i-blend, tapos pwedeng gawing bukayo, or pwede rin naman ulit i-kopra pag maano siya, pag humiwalay na yung laman niya sa yung tudong-tudong humiwalay sa laman, pwede naman ulit siyang ibenta para yung maging kopra siya. Pero kung ganitong ginagawa ko na parang pinipilit kong tanggalin, so pwede naman itong, dahil maliliit na siya, pwede naman siyang gawin bukayo or anything na pwedeng maging candy siya. Pwede pa rin panggata, i-blend lang tapos gagatain, pwede naman. Pero pinaka the best na yung gagawing bukayo. Natanggal ko na yung laman. So, ang susunod naman na procedure, lilinisin ko tong tatanggalin ko tong mga to. Tapos, konting bilad sa init para matuyo siya. Kasi minsan, pag hindi siya masyadong tuyo, inaamag dito sa loob. Since bago lang siya, saka hindi siya magulang masyado. So, kailangan papatuyuin siya. So, ang problema lang dito, medyo nag-crack ng konti. So, pwede siya magtuloy-tuloy dito. Kasi meron parang crack dito banda. Dito lang talaga siya, dito yung nag-crack. Siguro dahil sa init ng araw, kaya nagkaganon. So, di bali, plain na lang siya na ganito. Kasi pwede naman na plain lang. So, nagawan ko lang siya ng paraan para maging makinis at magandang tingnan. Siyempre yung mayroon sa long puwet dito sa ilalim, dapat meron ganon. Ito bilog yung ginawa ko dito, bilog. So, mahirap siyang bilugin. Ginagamitan ko ng cutter kaya medyo nasugat ako dito. Kung maliit lang naman. Tapos ito, yung ginawa kong heart. So, mahirap siyang i-cut kasi wala nga akong gamit. Yung cutter lang naman yung ginagamit ko. At medyo mapurol na siya kaya hindi ko masyadong ma-cut na parang heart. So okay na rin siya, medyo konting adjust na lang ng konting pakinis na lang yun. Tapos yung papakinisin ko lang din siya. Tapos something na lalagyan ko siyang dito, medyo daanan ng basta lalagyan ko siya ng butas dito, ganyan lang. Tapos ito plain lang dahil meron na siyang crack. So next procedure is papakinisin.
tapos na yung aking pinagkakabalahan sa baon ng niyog. So ngayon kailangan i-reveal ko na kung ano yung, kung para saan ba talaga yung ginagawa ko. Ito, unang-una, ang purpose ko nito is gagawin ko talaga siya ng speaker. So napakaganda ng tunog niya. At parang sound booster kumbaga. Yung napakinggan nyo na ba yung cellphone kung anong tunog niya sa yung natural na cellphone, kahit na gaano kaganda yung tunog ng cellphone, kahit gaano kamahal, kahit 60,000 pa yon, kahit 100,000, yung sound niya ay basag pa rin. So ganun yung naisip ko. Tapos kahit mayroon pa siyang application na Dolby Digital, yung cellphone ko nga mayroon na application Dolby Digital, pero hindi ganun kaganda yung tunog. Pero nung nilagay ko dito guys, nung nilagay ko dito sa bao, so naging malakas yung tunog niya, kaya naghanap ako ng medyo malaki-laki na bao ng niyog. So talagang in-order ko talaga siya para subukan kung maganda ba talaga yung tunog niya, kasi wala pang nakikita sa market ng ganito na ginagawang speaker. Pwede mo siyang i-improve, pwede mo siyang pang-export. Halimbawa na-improve mo yung paggawa nito, pwede mo siyang gawing produkto, pwede mong ibenta, pwede mong export sa ibang bansa, basta maayos silang pagkagawa mo. But ito, napaka-sensitive ng baon ng niyog. So konting lang, nababasag siya. Pero pag yung nagawa mo naman na hindi basag, so okay na siya. Yung paggawa lang, halimbawa ganito, hiwain mo siya na para magkaroon ng butas dito para lagyan ng gadgets. So minsan yung pag lalagari mo dito, yung niya, nilagarian mo, nagkakaroon ng lamat. So kung mapabayaan mo, kung hindi mo mapigilan, didiretso na magiging mabubutas siya. So dapat kontrolado mo yung paggagawa nito. Katulad nito, yung ginawa ko siyang heart, hindi siya masyadong mukhang heart, pero heart siya para sa akin. Eto, medyo kailangan lang ingatan. So pag nidevelop ito, halimbawa mapaganda mo yung niya, mawala yung mga rough dito na yung matatalim na bagay na sa baon ng niyog, at mapakinis mo siya, pwede mo siyang pinturahan ng maganda, ng class. Pero sa akin natural varnish pwede na siya. So ito guys, kaya siya naging, sabi ko multipurpose, kasi pwede mo siyang gawin lalagyan ng coins. Halimbawa mayroon kang tindahan, pwede mo siyang lalagyan ng coins. Pwede mo rin siyang gawing garapon. Halimbawa lalagyan mo ng mga candies, kung para makatulong tayo sa earth na para makontrol yung mga plastic na yun. Pwede na natin tong gawing proxy para sa mga garapon. Tapos at the same time, pwede rin siyang lagyan ng tissue. So kung halimbawa makakuha kang napakalaking customer, yung buong hotel, di ba? So gustong-gusto ng mga hotel yung magaganda yung gamit nila at kakaiba. So pwede siyang gawin, halimbawa ma-improve mo siya na talagang mapikinis mo siya. Tapos i-market mo, pwede mong i-alok sa mga hotel, ganun din sa mga spa. Tapos pwedeng gawing lagyan tissue, yun ang purpose nito. Lagyan coins, lagyan ng kahit anong magamit, katulad nito, lumabas. Katulad nito, pwede siya yung ballpen, mga office items, mga paper clips, pwede mo yung hirog dyan. Yung mga coins mo, mga gamit mo nagkakalat sa bahay, pwede mong ilagay dito. But at the same time, yung pinakagusto ko nga, yung pinaka-purpose ko nito ay speaker para sa cellphone. Yun ang gusto ko nito. So marami na akong nagawa nito. So yung kulay black, so natural color siya dahil nung kinuha ko siya, yung bulok talaga na niyog, although pag bulok yung kinuha ko, may amoy siya kasi yung, alam niyo naman yung laman ng niyog is oil. So pag nabulok yung laman niya, so ang amoy niya yung parang bulok na oil, yun yung niya, yung amoy niya. So nilagyan ko lang siya ng baking soda at oiling, so medyo natanggal na yung amoy niya. So kaya nag-ano ko ng medyo maayos na
baon ng niyog doon sa kaibigan ko dyan sa kapitbahay ko rin. So, hindi niya naman pinabayaran. Sabi ko, mag-experiment na ako. So, yun ang naisip ko dito. Yun yan, nilista ko yung mga pwedeng gawin dito. Pero pwede pa kayong magdagdag kung anong pwedeng dito. Proxy sa plastic. Garapon, lalagyan ng coins, speaker, lalagyan ng tissue. Office items, anything na pwedeng magkasya dito. Okay. So, lalagyan ng mga coffee, 3-in-1, pwede siya. Basta wag lang yung nababasa. At guys, hindi siya pwedeng lagyan ng kandila. Halimbawa, gagawin mo siyang lampshade or lalagyan mo siya ng kandila, hindi pwede. Kasi pag yung baon ng niyog, may oil siya. So, ang oil, alam naman natin na nag-umaapoy yon. So, kapag mainit na mainit siya, pwede siyang lumiyab. Once na nilagyan yun ng kandila. So, hindi, beware guys, beware yung kandila. Wag na yon. So, pero pwede siya lagyan ng bulb. Kasi yung bulb naman, hindi naman siya ganong umiinit kapag tama yung pagkalagay mo. So, pwede mo na siyang butasan dito para isuot dito yung wire, ang cable ng kuryente, tapos lagyan mo siya ng bulb dito sa loob. So, pwede naman siya. Dapat pwede ko itong pang business, pwede kong gawin negosyo sa mga, halimbawa online, pwedeng magpa-order, pwede kong sa mga shop, i-alok. Pero kasi naisip ko, wala naman akong sariling niyugan. Kapag maggawa ko nito, so mahirapan pa ako maghanap ng niyog na malaki. So, kaya ko pinapakita kasi yung may mga, halimbawa, yung may mga niyog yan na maliliit lang yung kita. So, pwede nila itong gawin, extra income sa kanilang kopra. So, who knows, makadeal sila ng malaking kumpanya na kukuha sa kanilang maraming produkto. Katulad ng sinasabi ko na sa hotel, pwede siyang gamitin, nilagyan ng tissue, sa spas, sa mga restaurants. Napakaraming pwedeng alokin nito. Salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe on my YouTube channel dahil napakarami ko pang videos na ginagawa sa araw-araw para may makuha kayong idea at makabigay din ako ng idea para sa inyo kung anong magandang gagawin, kung anong maganda para sa atin na makakuha ng extra income. So yun guys, maraming salamat. Don't forget to subscribe at huwag niyong kalimutan mag-like at i-share ang video. Marami pong salamat.
Mabalos. Bye.